bukas yung LT offices natin ay maglinis muna po yung mga empleyado natin. So since Monday up to today, ang report ng ating mga district and extension offices region-wide dito sa Zamboanga Peninsula Region ay lahat po sila naglilinis. Yung yan, nakikita mo sa screen, yung mga sinend ko na picture, yan po yung mga district office natin sa Dipolog Licensing Center, yung registration, Zamboanga Sibugay District Office, yung dyan sa May Ipil, dyan sa Sindangan, Bungaw, Tawi-Tawi. Lahat po ng opisina namin ay naghahanda na po. We in the Land Transportation Office ay we are ready to serve the public dahil sa akalaman po ng lahat, we are on frontline service. Handang-handa na po yung LTO magserbisyo sa ating mga kababayan. But dito po sa pagbubukas, kung sakaling magbukas kami by next week, ay we're urging the public to dapat po required to wear face mask upon entry. Bago po sila pumunta sa LTO ay dapat po naka-mask na po sila para magiging directive po ito ng national government. Mask para po sa kaligtasan ng lahat. And may mga kunting pagbabago po bago pumunta sa LTO offices, sa registration natin, sa licensing natin, sa operation, law enforcement section natin ay bago po sila pumunta sa gate, sa entrance ng LTO office natin, ay maglalagbook po sila doon. Yan ang isang direktiba ng top management. Lahat ng pupunta dito sa LTO ay bigay po ng kanilang pangalan, cellphone number, and address bago sila pumunta sa mga licensing, registration, or sa law enforcement operation. Para sa ganon na mumonitor natin yung lahat ng mga pumupunta na client natin sa opisina. Then, maglalagay kami dyan ng foot bath. Yung bago ka pumasok, may tatapakan ka na disinfectant. Katulad nung pinost ko rin dyan sa dito sa baba, sa taas, bago ako umakyat. Wala akong pinapaakyat dito sa ating regional office na tumatapak sa foot bath na yan para sa kaligtasan ng lahat. Then maglalagay po tayo doon ng mga sanitizers or alcohol para po lahat na pumapasok, pupunta sa LTO ay nasa malinis. So, medyo may konting pagbabago po na mga direktiba na ipapatupad natin para po sa kaligtasan ng lahat. Sir, sinasabi niyo po yung mga regional office natin next week magbubukas na. How about po yung dito sa Zamboanga City? Yung dito sa Zamboanga City, because na-extend po yung EQ natin, so hindi pa po magbubukas yung Zamboanga City licensing district office natin, yung registration district office natin. So, yung law enforcement operation natin ay wala pa po yan. Except doon sa skeletal force na law enforcement natin na nagro-rubing na minumonitor natin yung social distance. So, dito, except for the city of Zamboanga, ay wala po kung sakaling magbukas kami by next week. Sasabay na po ito sa national government, itong city of Zamboanga kasi na-extend po tayo. So, yung mga ibang district and extension office natin, yung Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay Province, Zamboanga del Sur, Pagadian, and yung island provinces natin, yung Cebu, Isabela City, LTO, Basilan, and Bungaw, Tawi-Tawi, ay magbubukas po yan kung sakaling tuloy-tuloy kami by next week. But we are only waiting for the final directive sa ating LTO Assistant Secretary, General ASEC Garci Galvante, na magbibigay po siya hopefully today or this weekend ay lalabas yung direktiba niya kung tuloy-tuloy po yung pagbubukas namin next week. And before pa po magbukas by next week ay handang-handa na po yung mga
iba't ibang opisina natin ay nakapaglinis na po, nag-disinfect na po sila, in-spray na po yan, and may mga paghahanda kaming pinaghahandaan natin yung ating mga client para po sa seguridad, para sa kaligtasan ng lahat dahil dito sa COVID crisis. Sir, ano po yung mga services ng LTO that is open for the public sa pagbubukas po ng inyong mga satellite offices sa mga probinsya po ng Zamboanga, Sibugay, Zamboanga del Norte at Zamboanga del Sur? Yung mga pagkikiter ng driver license, then permits, yung renewal ng kanilang mga sasakyan, registration of motor vehicles, yung mga registration of motorbike, yung mga bagong sasakyan na irerehistro, ay tuloy-tuloy po yan. Yung may mga kukunin o may na-apprehend sa law enforcement, sa operation division, yung lahat ng serbisyo ng binibigay ng LTO ay tuloy-tuloy po yan pag tayo ay magbukas. Kasi medyo matagal-tagal hindi po nagbukas ang ating opisina. So sigurado marami po ang tao na pupunta sa ating mga LTO. Kaya po yun ang direktiba natin sa ating mga empleyado, sa ating mga hepe, officials and employees of the LTO. Sabi ko, sigurado tayo ay handang-handa dahil dito sa crisis na ito, may mga pagbabago tayong gagawin, may mga client sanitary health protocols tayo na gagawin, may office operations protocol na gagawin tayo. So, naghanda po yung ating mga empleyado ng LTO para po mag-serve sa ating mga kababayan para po sa kaligtasan ng lahat dahil sa crisis na. Sir, yung mga nabanggit niyo po ay yung mga services that will be open to the public. Meron po bang services ang LTO that will not be open to the public kahit na po muli pong magbubukas ang inyong office sa darating na linggo for our other office? Again, para po sa ating mga tagapakinig, yung office po ng LTO dito sa Zamboanga hindi pa magbubukas. So for other satellite offices po natin, sir, ano po yung mga services na hindi po bukas para sa publiko? Ano po, medyo na mahina yung signal, Miss Clinky. Medyo mahina po yung yung mga- signal ko. Pati pala Ano yung po yung mga pati yung mga services? stakeholders natin ay magbubukas sa Miss Clinky dito pag nagbukas ang LTO office natin, yung mga partners, stakeholders ng LTO, yung mga insurance company natin, yung PETC natin, yung mga emission testing centers natin, yung medical clinic natin, at saka yung mga doctors natin sa iba't ibang district and extension offices natin ay magbubukas po yan. Because you cannot renew your driver license kung hindi ka pupunta sa isang medical doctors na bago ka pupunta sa LTO. Tapos hindi ka makapag-renew ng inyong sasakyan kung hindi po kayo magpa-emission testing or pupunta kayo sa mga private emission testing center natin. Same time, doon sa registration ng mga motor vehicle, renewal, sasakyan man yan, mga public utility vehicle, mga private, motorcycles, ay dadaan din po yan sa mga insurance company. Lahat po ng mga partners ng LTO ay magbubukas din po yan pag tuloy-tuloy po ang pagbukas ng ating mga LTO offices natin, hopefully by next week. Okay. So, sir, lahat po ba ng services ng LTO will be available to the public o meron din po kayong services na hindi po magre-resume? Tuloy-tuloy po yung serbisyo ng LTO except for the city of Zamboanga City dahil na-extend yung CQ, so wala pong operation dito sa city of Zamboanga. Tapos yung mga ibang district and extension offices natin ay tuloy-tuloy po yon. So lahat ng mga serbisyo ng LTO ay tuloy-tuloy po yan pag kami ay magbubukas.
Yun lang, may Oo. mga konting adjustment, pagbabago, dahil katulad doon sa may licensing center, sigurado ang daming pupunta dyan sa registration section natin. So, hindi na po natin papayagan yung dagsaan ng tao. Kailangan po, ang pupunta lang sa licensing section, sa registration section, sa law enforcement operation natin, yung may talagang may kailangan doon na may transaction siya doon para hindi Oo. mapuno yon, hindi ma-congested yung area. In fact, not like before, kung tao sa loob ay nasa umaabot yan ng 50 to 100, hindi na po natin papayagan yon. Ah, Oo. in fact, kung tuloy-tuloy po yan next week, sa City of Zamboanga Licensing Center, one time the other day, nag-dry run kami. We Oo. try 20 katao muna or 30 para hindi masyado masikip. Tapos we will have doing system by numbers. Kung pag matapos yon, saka namin papasukin yung iba para hindi dumami masyado yung tao. Kasi pag yung tao na nandyan po sa opisina, baka hindi natin alam kung yung itong pumasok ay may dala-dalang virus. So, kailangan maingat din po tayo. Kaya itong programa natin, we're informing the public na yung pupunta lang po sa LT offices natin ay yung mag-renew ng kanilang driver license, kukuha ng permit, mag-renew ng kanilang mga sasakyan, o mag-rehistro ng mga new para at least hindi mapuno masyado yung ating opisina. Although bukas na bukas po kami, we're ready to serve the public. So yan din po ang apila namin sa publiko para hindi masyado congested yung ating mga opisina para sa kaligtasan ng lahat. Like for example, Okay. yung Oo. mga examination area natin sa ating mga licensing center, isang classroom, minsan may examination area na kung tao dyan ay 30, magiging 15 lang siguro. Kasi sa direktiba ng dapat mga 50% lang yung tao sa examination area. Kung 30 ang kapasidad niyan, 15 lang ilalagay namin. Kung kapasidad ng examination area ay 20, mga 10 lang pong ilalagay. Para po sa kaligtasan ng lahat. So, pati na po yung mga public utility bill natin, which were directed by the department, will assess the LTFRB, itong implementation ng social distance dito sa mga pampublikong sasakyan, miski katulad nung bus, pag mag-operate na po yung Zamboanga City to Sibugay, Sibugay to Dipolog, Zamboanga to Dipolog, Zamboanga to Pagadian, ang LTFRB ay coordinated na po yan sa mga buses company, UJ, mga taxis operators, lahat ng mga pampublikong sasakyan ay 50% lang po ang capacity niyan under the directive ng aming department. So, pag mag-resume po yung total transportation dito sa Zamboanga Peninsula Region, we will strictly implement yung direktiba dito sa social distance. Pag bus, kung capacity po niyan ay 50, magiging 25 lang ang laman niyan. Yung mga van natin, kung capacity niyan ay 12 or 15, magiging 10 lang po ang capacity niyan o 8. Same, kasama na po dyan yung mga jeepneys natin, mga jeep in the city. Pag wala na pong ECQ sa City of Zamboanga, and i-implement po natin yung social distance sa mga pampublikong sasakyan para po sa kaligtasan ng lahat. So yan ang mga medyo pagbabago po pag kung bumalik po tayo sa normal operation. So we will implement yung sa mga public utility vehicle dito sa social distance. Kaya information na po ito sa ating publiko na malaki talaga ang pagbabago pag mag-resume na po yung ating transportation sa mga biyahe po natin. Okay. Sir, kung inyo pong mahuhuli, ano po yung, especially yung mga nag-violate, sir, no, sa social distancing,
sa mga PUVs natin. Ano po yung gagawin ninyo, sir, kung mahuhuli po ninyo sila? Although on the like for example dito sa Pagadian, Mm. I gave directive to our district, binigyan namin ng direktiba yung aming district chief, Johan Macaumbos, si R.O. Johan, na mag-start na siya mag-inspection kasi balita ko may nagbibiyahe na sa Pagadian ng mga pampublikong sasakyan. Sabi ko, inspection niya yung bus terminal. Nandyan, pinost ko rin po na nasa Pagadian bus terminal siya kanina and the other day. Nag-inspect na po siya dyan. Tapos, kinausap niya yung mga stakeholders doon na talagang 50% yung capacity ng mga pampublikong sasakyan. Para po nalalaman na po yung mga protocols na ibang ipapatupad natin. But regarding naman po doon sa violations, ang information ko po ay kasi wala po yan sa major violations doon sa mga different violations yung kasi bago po itong COVID-19 crisis na ito. I think the department and the LTO Central Office, the ASEC Galbante po, they will come up with memorandum circular for the violations of itong social distancing. So sa ngayon po, pina-finalize na nila, gagawa sila ng kung anong rules na gagawin dito kasi bago po ito, so malaking adjustment po ito. So for the meantime na wala pa pong violations na ititikit natin siya sa magbabiolate, pag inoperate na po ito, pag nasa normal situation na po tayo, ay for the meantime ay information drive. Tulad nito, itong ahensya di konsensya, itong programa natin, LTO and DXAS, we're informing the public, the stakeholders of the land transportation, yung land transport sector natin, nakikiusap po sa mga pampublikong sasakyan natin. Baka this time alam din po nila yung may mga van, may mga FX, may mga EU, may mga taxis, lahat ng mga pampublikong sasakyan na may rehistrado sa LTO and may prangkisa sa LTFRB ay alam na po nila yan. Itong protocols na ipapatupad natin because of this crisis. So, ito na po ang paalaala natin, information drive natin sa ating mga stakeholders ng land transport. Talagang malaking pagbabago pag we are on the full operation, pag in-implement natin itong social distance. Para din po ito sa kaligtasan ng lahat. Para po, katulad ng sinabi ko kanina, yung hindi ma-congested, hindi punuan po, bawal na po yung mga nakakabit, naka-upload, nakasakay sa labas ng sakyan, bawal na po yan. Bawal na po yan. Yan ay direktiba ng national government. Suportahan po natin yung direktiba ng national government na kami naman po sa LTO on the law enforcement side ay nagpapatupad din po kami ng batas, nagpapatupad kami ng mga direktiba ng top management natin. So, ito pong ECQ or GCQ ay halos pareho lang po yan. Dapat po sumunod tayo sa mga patakaran para po ma-eliminate na natin itong virus na ito. Masugpo na natin itong crisis na ito. Tulong-tulong po tayo, we on the land transport, kasi pag magbukas na po ito, dagsaan ng tao yung papasok sa mga trabaho, sa opisina, sa kanilang pupuntahan, ay ang bagsak nito ay sa land transportation, yung mga sasakyan. Alam ko po, nung nag-meeting kami with Director Zaret Timako ng LTFRB 9, kahapon nag-usap din kami, pakiikot kami sa mga district and district offices, pupunta kami sa iba't ibang probinsya dito sa Region 9 para ganito sa ipaliwanag sa mga LGUs, sa mga transport sectors na malaki talagang pagbabago pag in-implement natin itong social distance on the
land transport sector. Miss Klinky. Okay. So, sir, how about po, sir, sa loob po ng opisina ng LTO, sa mga empleyado po ninyo, skeletal force din po ba kayo? Especially po yung mga nasa mga desk po, nasa mga computer po ninyo. Ilan po yung mga papasok na mga employees ng LTO sa mga satellite office na po natin muna? Yes, ang tanong mo kasi medyo mahina, Klinky. Ang tanong mo yung skeletal force namin. Yes, sir. Yung mga empleyado natin, as we have with the regional management, we will have on skeletal force. We in the regional management, ganun din ang gagawin natin. Kasi may direktiba din po ang central office na yung 60 years old and up ay kung baka flexible ang time sa kanya. So we are still waiting for that directive kung yung 60 years old up na mga empleyado natin ay papasok ba sa araw-araw. So we are still waiting for that directive. Kasi para din po yun sa kaligtasan, proteksyon ng ating mga senior citizen na pag 60 and up ay hindi tudo-tudo sa trabaho. Kaya may isa kaming empleyado when we have regional management, natawa kami dahil, sir, sabi niya, I'm 60 years old pero hindi naman po ako, malakas pa naman ako. Wala akong sakit, wala akong nararamdaman. So, may mga 60 years old po, 63, 64, na napakalakas, very healthy. Hindi siya mukhang may edad. Pero hindi naman po lahat. So, including the district and extension office natin, ay magiging skeletal force dyan. But sa tingin ko, although we will be on a skeletal force, but medyo kulang din po kami sa tao, Miss Klinky. Kulang sa tao ang aming opisina. Although, nandyan po lahat, nasiserve po namin lahat, yung lahat na gawain ng aming mga opisina, but kulang pa rin po tayo sa manpower. But as we discussed with Director Abaton and the regional management, na tuloy-tuloy po yung serbisyo ng aming mga empleyado. In fact, we submit the skeletal force per district and extension office. Nag-submit po kami ng mga list of names para doon sa kung baka shifting. So, sa tingin ko dito, although susundin namin yung direktiba na yon on a skeletal force, but sa tingin ko, LTO, we are frontline service of the government. Sigurado, dadagsahin kami ng mga tao niyan. On the first day, pag magbukas po kami Monday o magbukas kami Wednesday, Thursday, kung kailan yung definite date na kailan kami magbubukas, sigurado na punong-puno yan. Kung baka blockbuster yan kasi na-miss na nila ang LTO. Na-miss nila ang LTO doon sa transaction na kukuha ng driver license, yung kinikiter natin, yung kasi marami pong kukuha ng student permit, mag-renew ng kanilang driver license, kukuha ng panibago, mag-rehistro ng mga sasakyan. So, isang maidagdag ko doon, Miss Klinky, is doon po sa lahat ng inabutan nung ECQ, yung itong Enhanced Community Quarantine na to, effective March 19 o 19, that is Thursday, dito sa Region 9, ay wala pong penalty yon up to next week kung tuloy-tuloy kami magbubukas. So mga 2 months, almost 2 months po yung palugid na walang penalty yung driver license na hindi na-renew, hindi na-renew yung kanyang sasakyan, motorsiklo, pampublikong sasakyan man yan, pampasahero, ay wala pong penalty yon. Yan po ang masasabi natin sa publiko na wala pong penalty na additional charges doon sa by CAMS. Magbubukas na po yung LTO offices natin dito sa Zamboanga Peninsula Region. So, yan po ang mga points na
ibigay ko sa ating mga tagapakinig ng Ahensya de Konsensya, yung LTO po, Land Transportation Office, Regional Management, yung District and Extension Offices natin ay except for the City of Zamboanga, dahil na-extend po yung ECQ, ay handang-handa na po yung ating mga District and Extension Offices natin. In fact, Ms. Klinky, kasi pinalive ko po ito, ay may mga nagtitext dito sa isang phone ko na nakikinig po sila dyan sa Sulu, Basilan, Tawi-Tawi, dyan sa Pagladian, Dipolog, Sindangan, and Zamboanga, Sibugay. Some of our employees are listening to our programs para po naririnig din po nila yung mga direktiba ng national government, Central Office ng LTO, DOTR, and the regional management ng LTO Zamboanga Peninsula Region sa tuloy-tuloy serbisyo publiko po natin sa ating mga kababayan. Ayun, okay. So, mag-break po muna tayo, sir, at sa ating pagbabalik, patuloy po natin na i-remind yung ating mga tagapakinig. We will talk about yung extension daw po ng validity ng ating mga lisensya. Sa pagbabalik po yan ng Ahensya de Konsensya. Sige po. Thank you. Sabe ba tu, ay pwede kita ibita con el desgracia na camino? Si pirmi kita akorda con el blow bagets. Si kuya, memorial lang pirmi con el blow bagets. Akorda lang pirmi checkya con el? B. Brake. Asigura que justo el level del brake fluid, chequea también con el brake pad y gas pedal. L. Lights. Antes de man viaje, checkya anay si embanamente todo el magaluz. O. Oil. Chequea pirmi si justo va el level del oil, pisha también si tiene leaking. W. Water. Checkya tamen con el level del agua. Debe hindi tan leaking el radiator, itiene agua el windscreen wiper. Pirmi lleva maskin 1 litro de agua. B. Battery. Debe no hay corrosion el batería y takansa na metal plates el electrolyte liquid de este. A. Air. Asigura que justo lang el pressure del aire dal dituyo rueda y reserva. G. Gas. Asigura kay justo y hindi ay palta el dituyo gasolina si ora tutan biyahe. E. Engine. Checkya si embuenamente el tuning del makina. T. Tire. Asigura que hindi pino el goma y no hay roto el mga rueda pati spare tires. S. Self. No maneja si quiere dormir, cansaw, tanbuyong o tomaw. Principia ara, blow bagets. Pirmi checkya con el brake, lights, oil, water, battery, air, gas, engine, tire, y self. Tiene presente, responsibilidad de aton el seguridad na camino. Este aviso te lleva con ustedes el 1116 DXAS Radio Comunidad. Assalamualaikum. Magandang araw po. Ako po si Pastor Emma Aquino, nakikiisa sa pagdiriwang ng ating mga kapatid na Muslim sa buong mundo. Ngayong panahon na tayo ay lumalapit sa Diyos, naway manatili ang kapayapaan at pagtulong sa ating kapwa. Sa ngalan ng himpilang 1116 DXAS, your community radio. Ramadan Mubarak. Ihlas tubuh nyawa. Ahensya de Konsensya. Serbisyo publiko para sa iyo, ka-Pilipino. Nagbabalik po ang Ahensya de Konsensya dito po sa himpilan ng 1116 DXAS, your community radio. Isa po kami sa mga himpilan ng Far East Broadcasting Company.
at kasapi ng ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. At this Friday afternoon, dito po sa Ahensya de Consensya, kasama pa rin po natin si LTO 9, Director Yusuf Yulamping. Good afternoon, Sir Yul. Buwabalik po tayo. Yes, Miss Klinky, magandang hapon po. Magandang hapon ulit sa lahat ng ating tagapakinig. Katulad nung sinabi ko, yung LTO po, Land Transportation Office 9, Zamboanga Peninsula Region, are ready na po kami kung sakali may order na po, may direktiba ang LTO top management. Kami po ay magbubukas by next week. Pero sa palagay ko po, hopefully by next week, Tuesday, Wednesday onward, baka po tuloy-tuloy yung pagbukas ng mga LTO offices natin on GCQ areas. Yung medyo lumuwag konti. Except for the city of Zamboanga, dahil na-extend po yung ACQ ng COVID crisis. So wala pong LTO offices sa city of Zamboanga. Yung ating licensing center, registration center natin, yung KCC Mall natin, driver license Mall Center, yung dyan sa may Lubingco, DLRO, yung ating e-patrol, and dito sa regional office, may lethal force po kami kasi pumapasok kami. But yung licensing natin and registration ay wala po. But balikan ko yung dito sa Zamboanga del Norte, Sur, and Zamboanga Sibugay, including yung island province natin, yung LTO Sulu, LTO Bungaw, Tawi-Tawi, and LTO Isabela. Tuloy-tuloy po yung serbisyo natin kung tuloy tayo by next week. And katulad nung sinabi ko po, yung may isang ano dito, yung extension of validity. Yung Yes, sir. sa registration po, considering the suspension of work during the EC period to avoid congestion at LTO offices namin so sa Zamboanga, validity of registration of motor vehicles expiring from March to October of 2020 shall be extended by 2 months without penalty for motor vehicle assigned plate numbers see below. So ituloy ko na po ito. A, for plate number ending 3 and 4, the registration is still valid up to June 30 of 2020 and can be renewed up to the said month without penalty. However, for those ending in 3, weekly late fee shall be changed if 1, 2, 3, 4, 5, or 6, the middle or second to the last digit of the plate number. Ito naman po yung sa mga renewal ng sasakyan na mga may plate number. D, for plate number ending 5 and 6, the registration is still valid up to August 31, 2020, can be renewed up to the said month without penalty. For the plate number ending 7 and 8, the registration is still valid up to October 30, 2020, can be renewed up to the said month without penalty. And for the plate number ending in 9 and 0, registration is still valid up to December and can be renewed up to the said month without penalty. For the registration, no penalty shall be collected for those vehicle purchased or with sales invoice date March to April if sales reported within the 15 days upon resumption of work. So ito po yung mga sasakyan na March 1 to April na binili na inabot nung lockdown. Tapos puntahan po natin Ms. Klinky yung driver license, accreditation and other permits. Validity of driver license, accreditation and other permits issued by LTO including TOP shall be extended equivalent to the duration of ACQ or the number of days starting from the date of work suspension to the date of resumption in the area. Same period shall not be included in the computation of accessory penalties and apprehension. So,
Dito po sa City of Zamboanga, dahil na-extend po tayo, walang penalty. Tuloy-tuloy pa rin po yung walang penalty doon sa mga na-issuean ng TOP, nag-expired ng kanilang mga driver license na hindi na-renew within the duration of March 19 up to May 15. So, pasok po yun doon. And then yung documentary requirements, all documentary requirements with validity period which not been submitted to LTO because of the ECQ imposition but has expired during the same shall be accepted. Considering the validity period was effectively stopped by the imposition of ECQ and during its entire duration. So ito po yung mga guidelines na pwede mo rin i-review, Ms. Kinky, on the extension of Ipopost po natin yan, validity sir. of the registration and yung ating mga driver license at saka yung mga na-issue ng TOP, yung mga TOP. nahuli, yung may mga violation sa nahuli sa LTO na hindi niya nakuha kasi may validity po yon within 24 hours. Kung kayo ay na-apprehend, dapat within 2 days makuha nyo o makapunta kayo sa ating adjudication sa ating LTO law enforcement to settle the violations. But because of this crisis, ay makakaligtas po tayo up to May 15 pag mag-resume po yung regular operation ng ating office. So, ayun po, no. Sir, maghihingi po kami ng copy ng guidelines para ma-review po at ma-post natin sa ating Facebook page ito. Sige po, sige po. Sige po. Okay. Ito po ay mga advance information natin na Ms. Clicky sa ating publiko, sa ating mga kababayan na siniservisyon po natin yung LTO po, yung ating LTO District and Extension Offices dito sa Zamboanga Peninsula Region ay handang-handa na po mag-serbisyo sa ating mga kababayan sa publiko. So with this program sa Ahensya de Konsensya na ipapaabot po natin yung rule ng LTO on ECQ, tapos may mga GCQ na area except for the City of Zamboanga, we are still on EQ, and yung mga karatig probinsya natin ay hopefully magbubukas tayo by next week, ay handang-handa po yung LTO personnel natin, yung officials and employees ng ating opisina para po magbigay serbisyo sa ating publiko po, Miss Clinky. Ayun. Sir, yung huling mensahe niyo po sa ating mga tagapakinig. Yes, ulitin ko, maraming salamat po sa DXAS, sa 1116, sa Ahensya de Konsensya ng LTO Regional Management, and yung region nyo, partner tayo. Napakaganda po yung programang ito, yung programa ng LTO na ipapaabot po natin sa ating mga kababayan. Andito lang po ang Land Transportation Office para magbigay serbisyo po. So sa ulitin po, by next week ulit, kasi every Friday po ito, nakakabigay po tayo ng mga information drive dito po sa kami po sa LTO. So with that, Ms. Clinky, magpapasalamat po ako ulit sa ating mga kababayan dito sa City of Zamboanga and the Peninsula Region, on behalf of the LTO, the top management and the regional management with RD Alex Abaton and regional management, yung lahat na bumubuo sa rehiyon ng LTO. Maraming salamat po. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh sa ating mga kababayan na mga Muslim dito sa Zamboanga Peninsula Region at sa buong Pilipinas. Muchas gracias na todo. Inyadali tiempo para uwi ahora hasta otra vez. Gracias na todo, biya con Dios. Maraming salamat po, Miss Clicky, at mabuhay po ang programa natin. Thank you very much.
Thank you very much din po at mga tagapakinig. Muli po, again, every Friday kasama natin dito sa Ahensya de Consensya ang Land Transportation Office. Napakinggan po natin ang boses ni LTO 9 Director Yusuf Lamping. At maraming salamat din po sa ating mga tagapakinig sa inyong pagsama sa ating programa. Ako po si Glenn K. Peñalosa, nagpapasalamat din sa ating mga technicians, kay Charis Macaso, kay Kuya Marlon Garcia, kay Kuya Romel Paulino sa kanilang assistance sa atin pong programa. Maraming salamat po. At again, maraming salamat din sa mga tagapakinig natin. Ito po ang Ahensya de Consensya na sumasaludo sa tapat at mahusay na serbisyo publiko. Inyong napakinggan ang programang Ahensya de Consensya. Para sa mga katanungan, mensahe o suhestyon, mag-text o tumawag sa 0916-296-6625. Alam mo bang higit 500 bata ang namamatay kada taon dahil sa road crash? Kaya para iwas disgrasya, narito ang ilang road safety tips. Stop, look, and listen. Bago tumawid, palaging huminto para tumingin sa kanan at sa kaliwa. Tingnan at pakinggan kung may parating na sasakyan. Huwag maglaro sa mga kalsada. Hindi safe maglaro sa kalsada dahil sa mga sasakyan na dumadaan at baka masagasaan ka. Huwag mag-cellphone habang naglalakad. Kailangan ng buong atensyon kapag naglalakad sa daan. Baka madapa o masagasaan kapag nagse-cellphone. Tumawid lang